Hello kids, this is Sir Mo again, and for today's lesson, we are going to discuss about operations of integers. Pero mag-focus muna tayo sa addition. Pero kung bago ka dito sa channel ko, please, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga math tutorial video. Game! Okay. So, maraming nalilito dito, even yung ano na, college na or senior high na. Maraming nalilito dito. Addition muna tayo. So, sa addition, may tatlong bagay dyan. Parehas positive, parehas negative, at saka magkaibang sign. So, pag sinabi pala natin integers, ayan yung mga positive, negative numbers, either fraction, decimal, basta makikita sa Cartesian coordinate plane. Ayan. So, for example, pag parehas positive, ang sagot mo ay positive. So, 10 plus 2, that is 12. Positive 12. Negative 3 plus negative 4, that is, yes, negative 7. O, ito pa. O, negative 10 plus negative 11, that is, negative 21. Yes. Ayan yung unang yung tatandaan. Pag parehas positive, positive ang sagot. Pag parehas negative, negative ang sagot. Eh, para sir, kung magkaiba na ng sign, yan. Diyan na tayo medyo mali dito. Then, for example, ang binigay sa'yo is 10, negative 10 plus 4. Wala sir, ito negative, ito positive. Yung plus na to dahil sa addition ha. O paano yan? So, tandaan mo, pag negative, pag magkaiba ng sign, tapos nag-a-add ka, i-ma-minus. Huwag kang malilito doon. Addition pa rin siya, pero dahil magkaiba sila ng sign, i-ma-minus mo. So, 10 minus 4, that is 6. Pero dahil magkaiba sila ng sign, ano magamitin kong sign? Yung mas malaking number. Hindi value, ha? Mas malaking number. Ano mas malaking number dito is 10. So, anong sign ng 10? Negative 2. Yan, negative 6. So, eh, paano pag ano yan? 10 plus negative 4. Ano magiging sagot mo? Ano magiging sagot? Yes, 6 pa rin kasi magkaiba sila ng sign. Pero ang sign niyan ay positive kasi mas malaki naman yung positive 10. Nakuha. Madali lang. Diba? Napakadali lang. Kaso nga lang, humihirap to pag napakadami ng number. Like for example, ganito. Negative 3 plus 4 minus 6 plus 10. Look, sir, paano yan? So, una mong gawin, pagsamahin mo lahat ng plus, tapos pagsamahin mo lahat ng minus. Isipin mo, lahat yan, addition. Huwag ka muna titingin sa sign, lahat sila addition. So, negative 3, positive 4, negative 6, at saka positive 10. Ito mga plus minus na yan, isipin mo muna, for the meantime, sign nila lahat yan. So, meron kong negative 3, positive 4, negative 6, positive 10. Tapos, addition yan. O pamalito, addition yan. So, pagsamahin ko yung dalawang positive. So, 10 plus 4, that is positive 14. Tama. Pagsamahin ko yung dalawang negative. Negative 3 plus negative 6, that is negative 9. Saka mo sila ngayon, i-compute. So, ito ulit, negative 9, that's positive. Positive 14. Again, ito isipin mo ano to, sign niya ng 9, negative 9. Pero addition niya. Magkaiba ng sign pareho, magkaiba. Ito kasi negative, ito positive. Pag magkaiba ng sign, nila minus. O, 14 minus 9, that is 5. Anong sign? Ano mas malaki? 14, so positive. Kaya positive 5. Tignan sa calculator, baka mali. Pero tama. Nakuha. Sige nga. Tapa. Paano pag ano? Negative 3 minus negative 2 negative 2 minus 5 negative 2 minus 7.
lahat ba sila negative? Opo sir, lahat sila negative. Ano sabi ko, pag lahat, pag pare-pareho, ipa-plus lahat, tapos open lang ang sign. So, ipa-plus mo lang lahat yan. 3 plus 2, 5 plus 5, 10 plus 7, 17. Anong sign nila lahat? Negative, kaya negative. Easy. Ano pa? Ano ba yung mga possible na ano, na lumalaman? Kasi usually nangyayari yan pag may variable na. Like for example, negative 3x minus 4x. Lo! May x na kasi kaya nalito pa. Pero sa number ka lang tumingin. Ano nakikita mo sa number? Parehas negative. O ano gagawin pag parehas negative? Kukopihin, ipa-plus lang. So 7. At kukopihin mo lang yung negative sign. Kukopihin mo na rin yung variable. Meron ka lang sagot, negative 7x. E paano pag magkaiba yan? Negative 3x is a positive 4x. O ano sabi ko, pag magkaiba ng sign? Iba minus. Is it 4 minus 3? 1. Tapos anong susundin mo na positive? Anong susundin mo na sign, positive or negative? Positive kasi mas malaki yung 4. So positive. Tapos copy mo lang yung x. Di ba sa polynomial, pag 1 hindi na pinapakita. So hindi sabihin, nasagot mo lang yung x. O. Anong mahirap doon? Ano pa? Ano ba rin nahihirapan? Kaya dito sa addition, papasok na rin yung subtraction dito. Kasi parang damay niya na yung subtraction. Pero magkaiba silang bagay, ha? Pero halos takot niya na. Okay? So, if you have any question, just comment down below. Then try natin sagutin. So, kung may natutunan ka sa video na to, thumbs up, share mo sa mga classmates mo, and hit the notification bell para lagi kang updated. See you again soon! Bye-bye! Same side, here's the sign of the beginning number. Then you get exact. May kanta pala yun. Again. Straight side, island keep, different sign to trap. Here's the sign of the beginning number. Then you get exact. Ayan. Damay ko na pala itong multiplication at saka division ng integer. So, ito, madali lang. Tatandaan nyo lang, pag parehas silang positive, ang sagot, positive. Parehas negative ang sagot negative. Positive at saka negative. Pag negative, positive, negative. Ano napansin nyo? Pag pareho ang sign, positive. Pag magkaiba, negative. O, pag negative, negative, positive pa rin. O. Pag positive, positive, positive. Pag positive, negative, at saka negative, positive, negative. Like for example, negative 3 times negative 2. O, parehas positive, parehas negative, so positive ang magiging sagot. 3 times 2 is 6. Paano pag ano? Negative 3 times 2 lang, sir. O, magkaiba. So, ang sagot ay negative 6. Same thing sa division. 6 divided by negative 2. Anong sagot? Magkaiba ng sign. Negative ang sagot. O, 6 divided by 2. That is 3. Paano pag parehas? Negative 10 divided by negative 5. Ano magiging sagot? Positive kasi parehas silang negative eh. Positive, 2. Kuha? So, ano pa? Usually naligatid sila, di ba pag division, usually naman, ano, 18 divided by 3. Isa lang minsan yung sign o. Ibig sabihin positive to, ito negative. Ano magiging sagot mo? Magiging sagot mo ay 6 negative kasi nakaira sila ng sign. Eh, sir, minsan nang ano, ganito yung tura o nasa gitna. Paano nga man naman pag nasa gitna? Negative 18 divided by 3. So, pag ganyan, ibig sabihin, isa lang yung negative niyan. Ang magiging sagot dito is also negative. So, that is negative 6. Dapat kasi, pag magiging positive yan, dapat parehas silang negative negative. Pag isa lang yung nakita mong sign, nasa gitna o nandito o nandito, negative yung magiging. Ano pa? Eh, paano siya pag marami? Okay, sige. Negative 3 times negative 2. Negative 3 times negative 2. Gamit ako ng parenthesis kasi nakakalito. Times positive 2. Ganun pa rin. Ano magiging sagot mo dito? Negative 2 times negative 3. That is positive 6.
So, baba mo itong 2. So, para sa silang positive. So, magiging positive term na ito. So, sundin mo pa rin yung rule. Hindi ka pwedeng, ano, ha? Kasi, oh, negative-negative positive. Saka, ganoon din sa division. For example, 25 divided by negative 5 times 2. O, paano yan? M dash. O, hindi po kasi sinabing M dash, mauna lang yung multiplication at saka division na. Ang ibig sabihin niyan, solve from left to right. Kunyari, present si multiplication at saka subdivision. So, tulad dito, present silang dawa, multiplication at saka division. Uunahin mo ba si multiplication? Hindi. It's either kung sino yung nauna sa equation. Since nauna dito si divide, uunahin mo si divide. Nakuha? Ganun same thing with addition and subtraction. Hindi porkit M dash, multiplication muna tapos division muna. Hindi ganun yan, ha? Pag present silang dalawa, kung paano sinulat yung equation, ganun mo siya equation. From left to right. So, since nauna to, 25 divided by negative 5, that is negative 5, kasi makaiba sila ng time. Times positive 2, which is negative 10. Easy. Kung nadalian ka, share mo sa mga classmates mo. Yun lang.